Single assault formation sila na yung nasa unahan, yun ang putok ng putok. Nung nakalapit sa akin yung naka-lead man doon, hinahanap yung ulo, puputokan ako sa ulo. Mahigit 20 taon na ang nakalilipas, sumiklab ang pinakamapanganib na engkwentro sa Valenzuela City. Ang Valenzuela Police nasabak sa matinding laban kontra sa isang bank robbery gang. Ang pangyayaring ito gumimbal hindi lang sa mga customer ng isang bangko. Nagulat din ang mga residente ng isang barangay kung saan humantong ang hot pursuit operation. Ako si Gas Abelgas. At ako si Jesse Cruza. Ito ang Scene of the Crime Operative. Ikalabing-4 ng Disyembre taong 2004, isang normal na araw para sa mga empleyado ng isang bangko sa kabaan ng MacArthur Highway, Barangay Dalandanan, Valenzuela City. Good morning po, ma'am. Ano po transaction niya? Mag-o-open ako ng account. Sige po, ma'am. Dun po sa window 3. Wala silang kamalay-malay na nuuwi, naghahanda ang isang grupo para sumalakay. Actually, kung titingnan mo yung galawan nila, parang makikita natin na talagang nag-monitor muna sila, nagkaroon muna sila ng surveillance dun sa bangko bago nila isinakatuparan yung kanilang modus na pang-hold up. Sa ilalim ng maliwanag na sikat ng araw, ang sindikato tuluyan nang lumusob. Hold up to! Sino ang manager nyo dito? Sagot! Uulitin ko! Sino ang manager nyo dito? Yo! Tayo! Boss! Boss! Nun! Asan yung ball? Sagot! Buddy! Ito, sir. Andun na yung ball. Itong bangko kasi na to, along MacArthur Highway, yung tinatawag nating criminal highways na pwedeng daanan, mabilis na daanan ng mga gumagawa ng krimen. Kasi ito may mga daanan nito papuntang Bulacan, may daanan din ito papuntang Caloocan. So maraming sangang daan dito. Sa tingin nila makaka-exit sila ng mabilisan. Ang mga kliyente at empleyado ng bangko hindi rin nakaligtas sa pagnanakaw ng grupo. Labas na tapira! Labas mo! Bilisan mo! Bilisan mo! Ikaw yung Samantala, nagkataong bumibiyahe naman noon ang kawani ng pamalaang lokal ng Valenzuela City na si Jing Hernandez. Papunta kami ng NFA compound kasi meron akong meeting sa Malandayo. So, nakasakay ako dun sa red plate car namin, papunta dun sa NFA. May nakita kami dun sa may sa dalan-dalan na parang may nag-shooting. Sabi ko, bakit traffic papuntang may kawayan tapos walang sasakyan papuntang monumento? Baka may shooting ng movie. Oo nga po, ma'am. Mukhang may shooting. Wala silang kamalay-malay na nilooban na pala ang bangko doon. So, nung papalapit na kami, sabi ng driver ko, Vice, parang hindi shooting yun Parang mga long firearm, tsaka iba naka-fatigue, nagmamadaling sumakay sa dalawang van. Pag shooting nga naman yun, edi sana may mga camera. Halos 10 minuto lang ang kinailangan ng grupo para maisagawa ang panglilipas sa bangko. Kung gaano kabilis pumasok, ganoon din ang kabilis sumibat ang mga holdupper.
Ang hindi nila alam, nooy na-alerto na ang buong pwersa ng Valenzuela Police. Pagkasakay ng mga lalaki sa dalawang van, nagmamadali papuntang monumento. Sabi ko doon sa driver ko, halika sundan natin. Sundan natin, bilisan mo! Sige po ma'am, susundan ko. Bilis! Ayun na po, ma'am. Sundan natin! Tapos habang sinusundan namin, tumawag na ako kay COP. Oh, hello, Sel Beltran. May nangyaring bank robbery dito sa may dalandanan. Dalawang puting van yung sinakay ng mga holdapper. Yung pong ibababa yung cellphone para ma-update ko po kayo sa location namin. Nakabuntot po kami sa kanila. Alam ni Jing na mapanganib ang ginagawa nilang pagbuntot sa grupo. Pero pinili pa rin nilang sundan ang mga kawatan na sakay ng dalawang puting van na may plate number na XNY 750 at XPE 841. Sir, lumiko sila ng Marcelo. Dahil sa mga impormasyong kanyang ibinibigay, hindi nagtagal ay nakahabol na ang mga pulis. Ang nakakatakot na nangyari, nung papunta na kami kasunod nung dalawang van, biglang pumasok yung police car. Silang pinaputukan. Pero sumunod pa rin kami. Kasi gusto ko malaman saan tutuloy eh. Ako yung nag-report kay COP eh. Hanggang sa nalaman ko na nakarating na nga ng Paso de Blas. Doon na nagka-enkwentro. Tinangka pa raw ng sindikato na iligaw ang mga otoridad. Pero hindi nagtagal, ilang pulis mobile pa ang dumating para tumulong sa nangyayaring at puso. Sa puntong iyon, lalong naging marahas ang grupo. Nang marating ng grupo ang Paso de Blas, lalo pang naging agresibo sa pamamarila ang mga kawatan. Ang namamasadang tricycle driver na si Baltasar de Gula, dead on the spot nang tamaan ng nagligaw na bala. Bilisan mo! Samantala, nooy nakasunod na rin sa sindikato ang mobile ni Police Chief Inspector Roderick Juan. Kitang-kita niya ang pagpapaputok ng grupo sa dami ng balang pinakawalan sa pool at napatay din ang negosyanteng si Jerry Tan. Maging biktima siya ng pagkakataon. Dahil nga, hinahabol na yung mga nang hold up dun sa bangko to delay yung mga pulis. Sila ginawang scapegoat na binaril yung tricycle driver. Kaya na-delay yung mga umahabol. Sa walang habas na pamamarila, halos hindi makaganti ng putok ang mga pulis sa pag-aalalang baka may madami pang sibilyan sa paligid. Niya lang sila ang napuruhan. Tinamaan ng bala ang dalawa sa mga pulis. Isa sa kanila ang agad na binawian ng buhay habang ang isa na may sugatan. Sa bala sa nadali. Namaan si PO2 sa bala. Dead on the spot. Nadaktisan din si PO2 Mariano. Samantala, nooy napostihan na ng mga pulis ang mga posibleng lalabasan ng sindikato. Ang grupo ni nooy Police Chief Inspector Roderick Juan nagdesisyon namang salubungin sa isang exit point ang grupo. Tara, doon tayo sa kabila. Sigurado doon lalabas yung mga yun. Nasa lubong na namin sila. Doon namin sila na-engage sa may Paso de Blas. Sa puntong ito, unang nagkaroon ng head-on encounter ang mga pulis at ang sindikato. Binakbakan yung mobile namin, kaya nakapagputo pa na kami doon. Mainit ang naging bakbakan. Dito nabatid ng grupo ni nooy Police Inspector Juan na biyasa ang grupo at lubang delikado ang mga kasakupan nila. Single assault formation sila na yung nasa unahan, yun ang putok ng putok. Lahat ng makita mukhang lalaban, pinuputukan. Sa gitna ng mainit na enkwentro, tinamaan si Inspector Juan. Sa puntong yun, pinanghihina na siya ng loob.
merong truck dun sa hinintuan ko ng buklong. Tinago ko yung ulo ko sa ilalim. Umasot yung mga hold-upper papunta sa toll gate para makatakas. Nakapwesto na rin yung mga kasamahan namin doon. Pero nung lampasan nila ako, bago sila lumampas, binaril pa ako ng siya sa likod. 1 inch away sa spinal column. Bukod doon ay isang granada pa ang inilaglag ng isa sa mga holdupper na gumimbal sa lahat. Pero hindi pa pala doon natatapos ang banta sa buhay ni Inspector Juan. Ang isa sa mga holdupper bumalik pa. Buhay ka pa? Pero na mga sandaling iyon, isasalba pala siya ng isang kabaro. Nakausap ni ABS-CBN News Correspondent Jesse Cruzat si Police Major Armando Linget. Major Linget, ano yung nasa isip mo that time? Kasi parang it's a parang sort of adrenaline na rin yung naging dahilan kung bakit mo nagawa lahat ng yun. Ano yung nasa isip mo? Top priority. Wala naman akong ginawa doon kundi magdasal. Kasi sabi ko parang katapusan na namin to Ang dami. Puro may mahaba. So ganun yun, parang nagpapatatagsa pa rin sa akin. Hindi ako tumakas. Tumubli lang ako. Apat kami noon. Nagtublihan na rin yung dalawa. Lumakas yung loob ko kasi parang ginamit na rin ako ng Diyos para magawa namin yung tungkulin namin. Malinaw pa sa alaala ni Nooy, Police Officer 3 Linget, ang karanasan na naglagay sa kanila sa bingit ng kamatayan. So nung nakita ko siya, tinakbo ko naman siya for rescue. Kung marami pang pumuputok, hindi ko agad siya nilapitan. So nagtago muna ako rito sa harapan ng truck. Kung halimbawa nandito ka, umupo ka na muna dito. Naka-kneel lang ako, may dala akong mahaba, tapos sumisilip lang ako ng ganon para sa kalaban. Habang nag-uusap kami, Okay ka lang ba? na nasa ilalim siya kung okay pa siya. Kaya pa. Ano yung sinasabi niya sa'yo that time? Helpless na siya, di ba? Ano naman siya? Conscious pa naman siya, humingi siya ng baril. Pero mo ko ng baril mo. Kunin mo mahaba ko. Tapos, binigay ko yung baril niya, yung baril ko sa kanya, yun ang ginamit niya, nakaporma na siya. Nakaporma lang siyang galon. Tapos, habang nag-uusap kami, nakaganon lang naman ako, pasilip-silip ako. Pag silip kong ganon, nakatutok na sa kanya yung isang kalaban. Nung nakalapit sa akin yung naka-lead man doon, hinahanap yung ulo, puputukan ako sa ulo. Kaya puputukan na siya, sakto naman. Pag gano'n ko, nakakalabit ko na yung baril. That's the time na tinamaan na yung hold-upper na yon, yung pinaka-team leader nila yon. Tapos, pagbagsak niya, yun, patay na. Abay talaga ng Diyos dahil walang tinamaan na vital organ. Noong mga panahong iyon, bukod daw sa baril, dasal ang isa pang pinanghahawakan nilang sandata. Hindi mo naisip na baka ikaw naman yung balingan, ikaw yung barilin, ikaw yung tamaan. Hindi mo na naisip yun? Naisip ko rin yun, pero siyempre, yung perseverance mo no? yung trabaho mo So, siguro sa lakas ng yung panalangin ko para matupad yung tungkulin, parang lumakas na loob ko. Pang-hold up sa bangko, humantong sa habulan sa kalsada. 2 sibilyan ang nadamay, 1 pulis ang nasawi, at 2 pa ang sugatan. Nasawi rin ang isa sa mga hold-upper, pero hindi pa dito natatapos ang tensyon dahil ang mga hold-upper tumakas patungo sa isang residential area at doon mga sibilyan pa ang mga nganib. Ang dating ABS-CBN News senior reporter na si Dolan Castro nooy nakatutok sa isinasagawang hot pursuit. Ang mga suspect bumaba ng van at tumakbo papasok sa isang residential area. Nagtanong tayo, asan ba yung mga pulis? Sabi namin. Sabi ng mga tao doon, andun po yung mga pulis. So tayo naman bilang mga reporter, syempre unang hanapin mo mga pulis, di ba? O yun ang una, yun ang kakampi natin eh, syempre, di ba? Ayun
naman pala yung naka-uniforme ng sundalo at pulis itong mga suspect. Kaya yung amin napunta sa Makatuwid ay yung lugar na nagkataguan nila. Mabuti na lang daw ay nakasunod agad ang mga pulis. At doon, Kaya nung sila nasukul na ng mga pulis natin sa dead end nung Squatters area, isang Malinta, Valenzuela. pero dito pa muling sumiklab ang panganib. Habang ako'y paakit sa may bahay, ay nahanap ko sila at yung team namin. Pag-akit namin, naghagis ng granada yung mga suspect, yung mga bank robbers. At doon na nga, doon natin tinamaan ng granada. At syempre, ginawa nila yun para sila ay makatakas. Dahil sa pagsabog, nagtamo ng mga tama ng shrapnel si Dolan sa iba't ibang parte ng katawan. Takbo ko, nakita ko may sugat yung pa ako. Nakita ko, dudugo. Akala ko doon lang ang tama ko. Akala ko doon lang. Pero nung habang tumatakbo ko, bigla ako napahinto at tumagsak ako. Yung pala, ang dami ko palang tama. May tama ako sa tagiliran, sa tiyan, meron sa likod, sa paa, sa binti. Na-realize ko, pag namatay ka pala, pagsabog ng granada, patay ka na. Tapos na. Dahil sa pagsabog, nakaalagwa pa ang mga membro ng sindikato. Dahil dito, rumisponde na rin ang SWAT team ng Northern Police District para tumulong sa nasabing operasyon. Sa pagkalugad ng mga pulis sa lugar, ilan sa mga residente ang nagturo kung saan sumuot ang grupo. Nakita mo ba yung mga dumaan dito? May mga dalang baril? Opo, doon po. Doon, sige, go! Sa tuloy-tuloy na pagtugis, dito na isa-isang nasa kote ang mga miyembro ng sindikato. Some of them, these guys na pretend na sila na naglalaba. Yung iba, parang nakikihalubilo na sa mga tao doon. Kaya lang, siyempre, tinignan din natin mga gesture nung mga tao doon sa surrounding na parang hindi aligaga sila. Parang something na nandoon. Yung mga sibilyan kasi nakapagano na. Pati yung mga nakasampay na damit, sinuot na nila. So, nagpretend na talaga sila as a bystander din doon sa lugar. So, nagawa pa nilang mga hostage. Kinuha niya yung bata para parang gawing hostage. Kaya lang, mas mabilis yung ng ating mga pulisan. So nasukol talaga sila hanggang nakuha natin itong mga suspect natin. Labing tatlong miyembro ng sindikato ang naaresto ng mga pulis sa sinasabing isa sa pinakamasalimuot na insidente ng bank robbery sa Metro Manila. Ito ay kinilala na sina Joel Mendoza, Alex Adriano, Saldi Mangalindan, Alejandro Gaudan, Reynaldo Bustamante, Benji Adizer, Saldi Salim, Ricky Cabatza, Oli Fernandez, Melvin Lacson, Chris Ablas, Nilo Batula at ang leader ng grupo na si Bani Servilla alias Butchoy. Nakuha rin sa kanila ang mga baril at bala maging ang dalawang puting van na ginamit nila bilang getaway vehicles. Hindi man na-recover sa kanila ang pera at mga gamit na nagkakahalaga ng halos kalahating milyong piso.
malakas pa rin ang kasong robbery with homicide na isinampa laban sa mga suspect. Ang asunto ay agad iniakyat sa sala ni Judge Lilia Mercedes Encarnacion, Deputy ng Valenzuela Regional Trial Court. Depensa ng mga miyembro ng Butchoy Gang sa korte, walang sapat na ebidensya at testigong mag-uugnay sa kanila sa kaso. Gayunman, para sa korte, malinaw na tuloy-tuloy silang tinugis at nakaengkwento pa ng mga pulis nung araw na mangyari ang madugong krimen. Taong 2017, matapos ang halos 13 taon, nasentensyahan ng reklusyon perpetua o habang buhay na pagkakakulong ang 13 miyembro ng Butchoy Gang. Ang mga kapamilya ng naulila na mga nasawi sa madugong engkwentro nabunutan na ng tinik sa dibdib dahil sa nakamit na nila ang hustisya. Masaya rin po ako kasi nakaraos na rin po ako na naritanggap ko na po. Basta importante nagpapahinga na rin siya. Ang nooy ABS-CBN News senior reporter naman na si Dolan Castro, mas nauunawaan na ang dahilan kung bakit siya nakaligtas noon sa tiyak na kapahamakan. Oh Lord, thank you very much sa kanya. Iba talaga yung siguro meron pa akong mission sa buhay at nakikita ko naman meron pa talaga dahil marami tayong ginagawa ng mga public service kahit wala na tayo sa media. Hanggang sa kasalukuyan ay hindi nawawala kay Nooy Police Inspector 1 ang pasasalamat sa may kapal at pagpupugay sa mga kasamahan sa Valenzuela City Police. Kasi nagpapasalamat ako sa Diyos dahil sa binigyan niya pa ako ng buhay. Pangalawa dun sa mga doktor na nag-asikaso sa akin dahil sila naging instrumento ng Diyos para ibalik ako sa lupa. Pangatlo sa mga kasamahan ko na masibgasing na ginawa nila ang kanilang trabaho kaya nahuli. At tinuloy-tuloy nila na humarap sa korte. Kaya yung 13 nagkaroon ng hustisya. Dahil sa karanasan sa madugong engkwentro, si dating Police Officer 3 at ngayon Police Major Armando Linget panalangin sa may kapal ang laging gabay sa pagtupad ngayon ng kanilang tungkulin. Nasa puso namin yung ng bawat isa na pagpupulis talaga. Magpupulis talaga ang trabaho nila, hindi lang kung saan nagagamitin yung pagpupulis niya, kundi yung para sa bayan, yung serbisyong ginagawa niya ngayon, through prayer, magagawa naman lahat. Dahil isa lang patunay yung nangyari sa amin ni Colonel Juan. Ang pagkaresolba sa nasabing krimen at ang pagpapanagot sa mga miyembro ng sindikatong Butchoy Gang na isakatuparan dahil sa pakikipagtulungan ng isang sibilyan. Hindi ko na inisip yung sarili ko noon. At siguro gagawin ko pa rin yon kung may susunod na mangyayari. Wag naman, no? Pero ang importante, ilabas mo yung tapang mo eh. Yung possibility na may mangyaring masama, talagang kasama yan sa buhay eh. Yung responsibilidad mo para tumulong. Para sa Valenzuela City Police, ang karanasan nilang ito sa Butchoy Gang Robbery Group ay isang paalala ng tagumpay dahil sa pagtutulungan ng pulisya at ng pamayanan. Sa Valenzuela City Police Station ay nananawagan sa ating mga kababayan na maging mapagmatyag sa mga lugar na kung saan nakakapagbigay ng alarma kagad sa amin yung kanilang mga nakikita na hindi kanais-nais. So nagpapasalamat tayo sa pakikipagtulungan ng ating mga concerned citizen at nire-report yung kanilang mga nasasaksihan. So malaking bagay na ito sa aming mga kapulisan para tayo ay magserbisyo para sa bayan. Dito mo makikita na buhay talaga nila ang nakataya sa bawat oras ng pagresponde nila sa krimen. Sa mga pagkakataong tulad nito, ganyan kabigat ang responsibilidad ng bawat miyembro ng Philippine National Police.
Alam mo, Jessie, yan ang panata nila sa serbisyo. Ang magsilbi at protektahan ang bawat sibilyan. Hanggang sa susunod na dokumentadong pagsisiyasat kasama si Jessie Cruzat. Ako si Gasa Bergas. Magandang araw sa inyong lahat.